Yo, what's ano, bakit? up mga kawaray, no? What's up? So, magandang araw sa inyo. So, syempre dahil body slide tayo, ano pa ba yung gagawin natin? So, ngayon pupuntahan ko yung tropa ko, si Boss Archie, si Boss A. Dahil gawa na yung uniforme namin. At sakto, may laro kami ngayon. Kaya, papunta ko na rin yung uniforme ko. Kaya bago yan, so huwag niyo muna kalimutan mag-like, subscribe, and hit nyo na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa mga video ilalabas natin. Let's go! Chi! Yan ha, tapos na. So yun guys, nandito ako na Boss A. Kukunin ko yung uniforme namin. Yun! Napakagandang lalaki. Nababakla sa akin. Lalabas yung bagay. Bagong dito. Alright, baller! Alright! Ano yung laban natin? Sino ang laban natin? Oh, malalakas. Malalakas mamulutan. Mas boy. Parang yung uniform natin parang yung sa sa Baguio. Oh, ay, good. Pero ang galing. Ay, angas, diba? Ano muna si bench body. Bench body muna. Nababakla sa akin. Kabayero! Hoy! Rimangas yung shoot, yung si Waray. Hey guys, kaya ako nasusunod ko para siyempre pag body bench. Yung uso. Ano? Sa pakingaya kita. Yun guys, balik pumunta kami ng content. Tsaka second game kami. Balik nag-umpisa na yung first game. Let's go! Tara! A few inches later. What's up mga kawaray, no? So, ngayon nakabis na ako. Punta na kami sa court. Ang kasama ko, ang lakas niyan. Yes! Padi! Padi! Ano? Wala akong jersey. Padi! Jersey. Jesse! Lakas yan. Upper ko. Kahit upper lang. So yun guys, sana maging maganda yung takbo ng laro namin na. Yun! Kumpleto na yung tropa! Sa pakingaya kita. Arangkada na! Yes! Alright, send ball. Tara! Yeah, Dexter ng Tacloban! Bago na naman sapatos mo ha. Pupits na naman. Naharangan ka nito.
sige, dito na ako. Ay, talaga yan. Idol ko yun. Uy! Hey, boy. Ay, talagang boy. Shooter mo din.
Pinag mo. Ay, putek. Red Bull Barako mo ka. Kayo po na lang kayo, be. Una lang kayo po. Una lang ako po. Lolo ka dyan doon, malaki. Malaki ba? Oo, pa ako. Tinina. Sabi, ay
Mukha ni Sedi, kitang-kita. Nice one. Nice. 7 minutes, dan hindi tahu ng championship. Ibu apa lagi tahu? Siyempre. Ibu apa bola? Ibu lagi. Ah, Chi, angat. Nice, Chi. Lakas mo. 6 minutes, 15 seconds. Melo, sa ilalim, sinasin mo. Still may kumalasyon. Sumasa, pero Good, good, good. Asya lagi tumukulong rin. Bang, bang. 5 minutes, 55 seconds for the third quarter. Pasok mo. Balagay. Ulo lagi. Foul. First personal foul. Melo. Nakakangalay na mag-video. Next time may ako ng bola, doon mo i-video. Sabi.
Pinang sa Erbal. Tunggu saja. Tulong mo na sa tubig. Sabi na! Ayun na! Anto ka na sa... Anto ka na! Uy, ako din! Pagkabila! Tayo, buti na buti mo yung ihipot na dyan. Yung anak ko, ihipot. Saan? Ihipot. Patayin na yan! Ay, sige na dyan! Paul! Kali tumulong na nangyari, tapos nahulog. Kala ko tatumpa na na. Maganda yung lang ako sa iyang
What meter? What meter? 1 meter. Ada giliran. Foul. Sampai ke bawah. Terdapat kuat. Pasal. Oke, baru kita pulang pada masih kuat. Apa kau Gino? Ready? One. Lagyan na. Kanina yan, di ba rin pala? Ang ganda na pasok ng bola. Pumasok. Retro. Foul number 8. Time out. Yan. Ano pang isa dito iyo? Aseo, tama ng bola. Pass sa Samuel, tungo na press. Samuel wala. Kanya sa corner round. Tomales. Nag-aanda ako sa akin. Kaya si Medellin. 15 shoot. Isa na. 8 buhay. 10 shoot. Wow. Wala. Ayaw na Aseo. Aseo. 2 points. Ayaw Aseo. 15 shoot. 10 shoot. Wow. Pangalawang Pico. Iguay po rebound. Iguay, meron na mga bola. Iguay bolos, 15 to shoot. Costero, rebound. Pagkalawa sa Balian. Balian. Iguay bolos. Pinawag bola. For the premier of the town. Tawag. Para yung betul. Stay to lang. Penalty. 1 minute 25 seconds. Guys, Yes. Sila. Sawit po ang galigay. Tumilawa sa third round sa naman laban sa third round. 1 minute 4 seconds. Last 1 minute. Asal po ang galigay. Para dito tayo. Tayo ba? Asal. Apa tangan naman? Nagsisit dito. Pabalik na ang pinarito. Nakabisip. Pasok. 29 seconds. Sabi for the three. No good. 20 seconds. 19 seconds. Wala na sa block.
19 seconds foul. Oras po natin ay 18.9 seconds. Sa pangalawa, sound for the round. 15 seconds. Still on the board. 10 seconds. Volleyballers, 5 seconds. Pasalamat po. Tayo po, boys. Yun, natapos rin. Na ako, di nyo ko pinapaan. Galing, galing. Nice game. Muntik pa. Muntik pa. 5 lang yung lamang yun, no? Matalo. 5 lang. Anong dalawang ikot mo? Sayang. Umikot ulit. Pinalusot na naman dito sa gilid, oh. Ano ba? Natutulog ka mo ba? Bagong gising, eh. Paano gagawin ko nun eh? Hindi ko alam kung ititira mo yung bolo. Oh, 30. Mac, meron ka na? So yun, what's up mga kawaray, no? So katapos lang ng laro namin. So unang game 1-0. Kaya ano masasabi niyo guys? Ganda ng laban, maganda. Alright. So yun, Sikip. hanggang di ayun si Dexter ng Tacloban, no? Malupit yan. Malupit yung mata. So yun guys, hanggang dito na lang. Ano pa ba? Mag-like, subscribe na kayo. Alright, peace out.